nagitaas na po sa pagrabas, nagitaas air pressure naging 35. Dapat 33 na. Kap, mainit na sa init ng mainit. Pero ano ang ginas ko? 600 plus 208 plus 1 2,000 kaso dati pang ano kaya mga 2,000 plus ang gasolina kanita only full tank kaya man ay mauubos na ano 6 plus 2 8 plus ini 1 3 plus 8 2,100 mga 2,3 ang 2,3 o 2,4 Ako na ang kirara yung alin ma-charge. sige na i-charge mo na nga rin makapi mo na Bluetooth, naka-Bluetooth. Naka-Bluetooth. Ayan. Sarong cheesecake, iuli mo JB. Sarap. Sige. sabi ni ninyo? Nag-uran digdi. Tapos? Ura akong kaputi, mapatila mo lang. Pinag-uran na ako mananggat. Uran mga itataas.
nagdi-DO sa chat, ano kakaag. Sigsugo ni Kuya Nin, si Kuya Justin na mag-upload sa bus sa R&B. Hindi, ano mo tayo nagduman pa. Oh. Natayaon si Justin. Tapos, Sabi ni Ma, at ang kita na sana nga ni ang mga duman o may auto. Oh. Ano pa iba nakasurat dyan? kung kumusta na dakit ang doa. Pauli na nanting nga ani, pasiring na dungan. Oh, iya. Paali na nanting sa police station. Nakakuha na kang police report, pasiring na sa Abida. Pasiring nanting sa maapit sa RMB bago mag-Abida. Yun na. Naliw ko na. O balik ka na duman sa ano ko, duman sa pigkagan baga, sa bag ko. Oh, yun na. Baka may nagkaurulog sa mga laog dyan ah. Dahil man. Pero isa nga inay. Masunod Antipolo na. Oo. Kuha daw ito JB, so pitaka ka. Kuha na ito sa ibang sinsilyo dyan. Bata di ka nagdarang toothbrush. Kuha akong toothbrush. Bata di naman garo di kay kwarta. Oh. Diyan sa ano, sa Susaro. Susaro. Nain na. Ine. Bako! So, saro pang wallet-wallet kulay gray. Alat ibaba ko doon.
ili nga nagkuha na dyan yung mga sensilyo digdi oh. So aba 20. So igwa pa kuha na daw. Mga piso. Bag-uso piso so mga 20 day na. Wala. Wala na 20. Wala na. 5 G's. Ang kuha na so G's. G's pa. Ang kuha na. Bali 20. 20 sana. Oh. Dahil ang iba? 5. Pwede na yun. Para sa yun. Pangbalong naman. Hindi, tama na yun. Tapos itong ano. Kinuha ko sa itong. Kuha na. Hindi pa oh. Nagsakat na kami dyan sa bundok na yan na may utong may bato.
Pwede pa dyan maglaon. Siyempre. Uto na so ano, bumaba ka sa abutan mo ng tig. Sa patabako. Oh. Oh. Bumaba ka na, dumang ka oh. Ala tong taka uduman sa gilid. Uduman. Ano? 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 5:30. 5:30. Oh, Hindi ka na makauli. Sige na, JB. halat. Ilingan na kung may nawalat ka pa dyan. Sige na, ilingan na. Ayun. Nagbakal ka ng